ikaw na pala mo. Mabuo na yan. Ang pasyente. Hindi tulad ito isa-isa kong pasyente na sagpaon ka. Sampal ka sa mga. Kailan na ito? Bakit? Para pa naman sila. Wala siya ang sa'yo. Wala. Wala siya dialysis patient na siya kapitso. Ito yung isa Alzheimer to ga abot yung Wala ka pagkakulang. nantok dahil? Ha? Ako nantok na ako. Wala. Kaya pag dati yung siyang ganyanin. Wala ko yung nantok. Pag nurse kong umhadlo. Siguro sa tuwing dito, di ako kasulod sa mga pagkakot. Pati therapy. 7. 7? Bigay kayo ang nag-iipis siya na ano sa isa. Pati hindi ko siya katinidog. Ba't ang nag-up na yun? Gamong mo na pasakit siya. Ang nagaling ng YouTube mo ko yan. Ngayon natin si Sho. Hindi. Namaya pasa ko sa'yo din. Ito yung pangalan. Parehang una kong pasyente. Hindi lang nagbigay sa kono. Sabi niya sa akin na yun. Sabi mo, papalagay din ako ng bali. Sabi ko, teka lang magtatawag ako ng ambulansya. Ipapakuha kita at papalagyan kita ng bali sa sarili. Dahil, parang naman magtunga-tunga. Ay si Yusuf hindi ko gusto pabaya. Ano ka ba? Dalawa na mamaya yung ano. Mamaya ano. Tunga-tunga. Hindi ang sakit lang. Hindi ang sakit. Hindi ang sakit. Hindi. Hindi mahabilin si Simba kaganyan. Hindi na. Ano ba yung ulamin din ng isda din? Malalaki ka ng paksin. Sakit? Hindi ba yun? Pero pagdating na ako. Nainom ko parang kuya ka na doon. Ano ba naman tigsan naman? Diba kasi hindi na natin ako. Bakit walang dito? Bakit walang dito? Paduguin natin. Ay, wag kuya. Hindi kuya, bakit wala nga siyang dugo? Sa ibabaw lang naman yun. Ito pong mga nurse na ito takot sa dugo. Ayun, hindi ako takot sa dugo. Ang tinatanong ko bakit hindi ako dugo. Buti na kasi hindi ko ito kaya pag isang Hindi, dali dali. ako pag isang Ang dali lang. pagpinagala. Yung katiran. Hindi, pag
Ignot ka kaya? Ha? Ignot ba? Pero hindi sa titigan mas. Hindi pa bulag. Bulag lang din. Tapos na. Tapos na. Oo, Hindi. Tapos. Wala. Wala ko. Picture mo pala buo. Hindi na mas yung picture. Basta na lang ang dalawa. Hindi ako natin sa Hindi. May cream naman mo. Lang marami lang po. Wala ka ba? Yun ang gamit. Gagamit ka lang kanina. Ako nakasasya sa isang baso. Doon malipong ko doon. Sayang, nakaanin. Ako pag nagsabi kasi ako ayaw ko na, hindi ko mababala kasi Hindi na kami kilala. Hindi na kami kilala. Baka hindi na kumakapit sa akin yung patutunguhan mo. Ayun. Alam mo naman ang patutungan mo doon. Diba ka, kahit mo dito ako papunta ko doon kay ano.
Yung mga pamana sa akin. Ito na yung pandura ko. Balik na. Ay, pandura. Paano lagay niyan, kuya? Maya lagyan? Kahit twice a day. Kahit twice lang. Meron ako. Ay, ikaw naman dito. Wala ko ipapamana sa inyo, ha? Parang gold mo rin. Ay, si gold mo sa liig mo, ha? Kahit si Tay lang, hindi ko ipapamana sa inyo. Wala mo ang king yun. Ano ulit? Babasa ko pa lang sa inyo. Last. Akala ko tayo inuman ko muna di ko yun. Dapat talaga binikbit ko yung BP ko ba? Kuya, wala ka pang BP dito. High blood yan ko siya. Walang balay. Hindi sakit diba? Bigyan na lang sang subay. Sakit? Hindi ah. Sabihin mo na kuya kung masakit at hindi niya naman nararamdaman. Ikaw. Gamay lang ganit. Ulit-ulit lang ba? Wala medyo masakit siguro yung RM ba? Hindi eh. Hindi na nirobis na sila na. Alalahanin mo dahil wala ako dito tapos na. Hindi ko yung maghatag sa yung first aid ah. Matawag na lang ko yung niya. Hindi ko ito karong kuya ma-dialysis pasyente. Sugok. Saan hospital kayo? Sa home care po ako lang. Kaya ang kailangan mo kuya ng nurse. Tawagin mo. Anong buwan sa katang pagbubo? Hindi dapat CN yan. Ano? Kasi ang CN certified nursing. Kaya ano yung CA? Ano hindi? Mas company wala na. Sige mo na nga na. Huwag mo na lang kaya kuya lagyan ng ano. Ng C. N na lang. Oo. No. N na lang no. M na lang day. Ha? M. Anong M? Mary Ann. Ulit-ulit mo. Ano? Ha? N na lang. N na lang. Huwag na lang si certified nursing. Dapat CNA sila eh. Kadamo natuloy. N na lang N na lang kuya. Huwag mo nalagyan ng C kay dumasakit-sakit eh. Kadaya sa emboy na nakasakitan. Saan natin? Saan ba? Dito? Dito.
Bakit may safe? Hindi mo ang galing mo na. Kapura. Ano? Sabi ni Kuya, gusto yata nito masampal. Wala kang pamana tayo? Wala. Mag-hold mo na pa. Wala akong ipapamana kahit isa. Saan lang ako ng kulin. Ayun, mga din para. Dalawang dulo yung pula. Oo. At tapos ito. Yung N. Oo. Hindi na yung heart. Yung heart. Kuya, bato. Heart. Heart. Tapos yung N. Tapos ito. At saka ito. Yung heartbeat lang. Ito lang itim. Oo. Yan lang ito. Ano yan? Ano yan? Diba? Dahil sa akin. Dahil pa dahil. Ha? Dahil pa influence ko siya dahil. Kuya, allergy ako ah. Makirig-kirig. Parang dito na. Naklata ko sa terrace sa Hindi loob. na ito mariosip. Hindi lang kita may ayun. Ang talis-talis na baba. Good, ano din. Hindi naman masakit eh. Hindi ka sakit sa ano. Pag nagdamay na sila. Ang sa akin ito. Hindi ka nasuho na kasi bala. Inom ko na ba ang panado? Baka ang trangkaso kasi sa gatos. Doon ba ang hindi? Di balik mo pa kuya. Sabihin mo kay kuya, kuya, pwede ba ma-erase? Hindi na pa kinagamit ang luwaran mo. Balik ka ng tulsi.
Lagit ka ka rin. Malapit na yung pag-ginawa. Dami. Dugo. Porket wala ko ipamana. Wala ko yung video ah. Nakita ko na siya sa huli sa kuya. Hindi ipapasa kasi ako ng last mo.
Hindi ba yun sa kanila? Hindi ako po. Pinapula pa sa bago. Wala kang may mamana sa ako. Nani ba? Mana ko ang bag natin kung ba. Hindi ba ko bit-bit na pulis sa bata? Abit pa inamin ko yung sabi ko ng bag sinanay kami ano yung mamala. Ha? Sinanay ba? Nakita ko naman yung mamala na. Ikaw yung naipasabo ko yun. Pasay na. Walang yun. Ikaw na ba yan? Meron na. Meron na. Ay, bakit ito na? Gusto mo lang. Ay, lang lang lang. Hindi na maulit to kuya. Maniwala ka. Ba, ay sabi ko balik pa rin ito. Baka kabis mabalik ulit ito. Kaya ito ng dapat na ito. Oo, Dr. Boy, akala mo ah. Ngayon mo lang masabi yan. Nagkaroon ka na isa na may sulod niya. Di ba kuya no? Nakakabit kayo ako. Nakakabit din. Ganyan yung nangyari sa akin. Baka naman kuya may nilalagay ka pang paa. Isip at dito ko. Anak, guys. Masiyusap na.
Nakisama yung aking balat ba. Doon na-addict siya, kuya. Hindi daw. Gusto magpenta naman. Ano, natin sa baray. Tatawa na lang. Yung hindi na upod ko dahil hindi rin talaga kumain. Guys, patatulag sa liseng. May utong sa mo. Sabi ko, Ano? Yung utong kuya dito ba? Halit ang utong dito ilagay. Para pag dinedi kuya, dito itindi. Naligaw. ilagay natin dito yung lugar ng ganda. Alam forever yan. Wow. Hindi ko malang naisip yung bakit. Nag-search ako kanina kasi yung mga symbol ng mga nurses. Kaya sabi ko pag i-prepare ako na yung sarili ko kay base mag-uusiyusap mo. Di ba nakaprepare na ako sa mga ipapalagay ako. Dali na mo yun. Takbo na. Sabay ganun. Hindi na tayo bibili ng cream. May cream pa man lang. Kuya, hindi na kayo bibili ng cream. Kasya naman siguro. Oo, marami daw. Ay, ikaw lang. Wala ko pang bayad kay kuya. Ano siya ba? Nagdugo? High tide. Kahit anong tunat mo, wala ba siya? Ang ubos ng kanina. Sorry, gaya. Bakbasi. Ano, ito ba ito o ba ito dad? Wala yung B12. Baka grade 3 naman yan. Kasama Kuya, sa akin yung last time. ito kuya, Kuya, maraming salamat sa Pasensya pagpananakit. sa Istanbul. Pananakit mo sa amin, ha? Babalik pa Uy, kami. payong mo. Thank you. Kuya, salamat po. Thank you po.